Hindi ako mahal. Ginagawa ko lang trabaho ko, anak. Trabaho mo? Na mas mahalaga pa sa pamilya mo? Ah! Ikaw mismo ang papatay sa kanya! Welcome to Poor's Recap. Ang mga dapat abangan sa Batang Quiapo. Sa pag-uwi ni Santino sa kanilang bahay ay kinausap ito ng kanyang tatay. Yayakapin sana ni Rigor si Santino, ngunit itinulak siya nito. Galit na nagwika si Santino na hindi siya pinakinggan ng kanyang tatay dahil hindi siya mahal nito. Tumugon si Rigor na ginagawa lamang niya ang kanyang trabaho. Sambit ni Santino na mas mahalaga sa kanyang tatay ang trabaho kaysa sa pamilya nito. Samantala, sa paglalakad nina Santino at Anika sa labas ay napagtripan ang mga ito ng mga tambay. Nakipag-away si Santino sa mga kalalakihan at muli na namang napasabak ito sa isang gulo. Sa mansyon ng mga Montenegro, sa pag-uwi ni David ay kinausap ito ni Ramon. Nagtanong si Ramon kung nalaman ba ni David kung nasaan ang drug lab ni Napakundo. Sambit ni David na wala siyang nakuhang impormasyon. Galit na tumugon si Ramon na patunayan ni David ang katapatan nito. Napupuntahan nila si Villegas at aalamin nila kung si Pakundo nga ang supplier nito. Na si David ang papatay dito. Sa pagpunta ni Nadibina sa mansyon ni Mr. Geronimo. Nagtanong si Mr. Geronimo na bukas pa ang usapan nila. Sambit ni Divina na bakit bukas pa kung pwede naman silang magkasarahan ngayon. Ipinakita ni Divina ang diamante. Nagwika si Mr. Geronimo na napakaganda. Tumugon si Divina na mas maganda kung babayaran na sila nito. Sambit ni Mr. Geronimo na saglit lamang at kukunin niya ang kanyang pera. Habang nag-intay ay nagwika si Tanggol na hindi maganda ang kanyang kutob. Tumugon si Divina na hindi rin maganda ang dating sa kanya ni Mr. Geronimo. Sambit ni Tanggol na humanda silang lahat. Ang mga highlights at recap sa Batang Quiapo. Pinuntahan ni Olga ang isang tauhan ni Ramon. Nagwika itong sigurado siyang nasa palengke ang babaeng inutusan ni Ramon na umaaligid kay Marites. Samantala, kinausap si Rohda ng mga angels nito kung kamusta na si Marites. Sambit ni Rohda na nagpapagaling na ang kanyang Franny. Nakita naman ni Olga ang babaeng tauhan ni Ramon kung kaya't pinasundan niya ito sa kanyang mga tauhan. Ngunit nakahalata ang babae na may nasunod sa kanya at tumakbo ito. Kaagad na nahuli ito at dinala kay Olga. Nagulat ang babae nang makita nito si Olga. Nagwika ito na si Olga ang may masamang balak kay Marites. Nakiusap ang babae kay Olga na hindi siya magsasalita kay Ramon ngunit ipinapatay pa rin ito ni Olga sa kanyang tauhan. Sa pagbalik ni Olga sa mansyon ay naabutan nito si Ramon na nasa kwarto na niya. Nagwika si Ramon na buong araw na wala ito. Tumugon si Olga na hindi niya alam na may naghahanap sa kanya sa pamilyang iyon. Na ginagawa niya ang kanyang trabaho para sa kinabukasan ni Jesus. Sambit ni Ramon na siguraduhin lang nito na para sa pamilya at sa kanyang anak ang ginagawa nito, hindi sa pansariling interes. Sa pag-alis ni Ramon ay nagwika si Olga sa kanyang sarili na siya ang mananalo sa larong iyon. Sa mansyon ng mga kabalyero ay nag-usap sina Don Pakundo at David. Nagwika si David na alam niyang may away sa negosyo si Don Pakundo at ang kanyang ama. Na nagtayo ito ng sariling drug lab. Tumugon si Don Pakundo na hindi siya pwedeng diktahan ni Ramon sa kanyang mga negosyo. Nakiusap si David na huwag nang ituloy ni Don Pakundo ang pagbebenta ng droga upang hindi sila madamay ni Catherine sa away ng dalawa. Nasabihin sa kanya kung nasaan ang drug lab nito. Ngunit kahit anong sabihin ni David ay mabilis ang pakiramdam ni Don Pakundo. Kung kaya't nagwika ito na umalis na lamang si David. Kita sa mukha ng David ang pagkadismaya kay Don Pakundo kung kaya't nagpaalam na ito. Samantala, pinuntahan ni Anika si Santino sa presinto. Nagwika si Santino na pasensya na si Anika dahil laging pabigat siya dito. Tumugon si Anika na kahit kailan ay hindi ito naging pabigat sa kanya. Nakakausapin niya ang mga investigador kung ano talaga ang nangyari. Nahiningi niya ang CCTV ng coffee shop kung saan sila nagkita at oras na napatay si Coach Gary. Sa presinto, kinausap ni Mando si Rigor na may dinala ang witness ni Santino. Ipinakita nito kay Rigor ang kuha ng CCTV kung saan naandoon si Santino nang mangyari ang krimen. Nang mapanood ni Rigor ang kuha ng CCTV ay bigla itong natigilan. Nagwika si Mando na alam niyang mahalaga para kay Rigor ang pagiging pulis ngunit hindi dapat nito hinusgahan kaagad si Santino. Na dapat makinig si Rigor bilang isang ama. Sa bahay ng mga Dimagiba. Sa pag-uwi ni Marites ay naabutan nito sa bahay si Rohda. Nagtanong si Rohda kung kamusta na si Santino. Sa pag-uusap ng dalawa ay biglang sumabat si Lena. Sambit nito na si Santino naman ang dadalawin ni Marites pagkatapos ni Tanggol. Galit na tumugon si Rohda na magbunganga pa ito dahil pati siya ay dadalawin ni Marites sa kulungan. Napuputulin nito ang dila ni Lena at aalugin ang utak nito na wala sa hulog. Patuloy ang pag-aaway ng dalawa kung kaya't inawat na ito ni Marites. Samantala, sa presinto ay pinalaya si Santino. Humingi ng pasensya si Mando kay Santino. Nagwika si Santino na walang kasalanan ang tito Mando niya dahil kahit paano ay nakinig ito sa kanya. Sa pagpirma ng release ni Santino ay nakita nito ang kanyang tatay. Kita sa mukha ni Santino ang sama ng loob sa kanyang tatay at ang mga luhang pinipigilan nito. Sa paglabas ni Santino ay tinawag ito ni Rigor ngunit hindi niya ito pinansin. Nagpasalamat si Santino kay Anika. Samantala, sinabi ni Divina na sinatanggol ang kanyang isasama at iwan sina Primo. Nakapag nakita sila ng buyer na madami sila ay isipin nito na may plano silang masama. Nagwika si Primo na kapag nagkaproblema ay kakaunti lamang sila. Sambit ni Tanggol na siguradong ligtas sila dahil hindi naman alam na darating sila. Hindi na pinakinggan ni Divina sina Primo at nagmamadaling umalis ang mga ito. Sa pagpunta ni Divina sa mansyon ni Mr. Geronimo, ay nagtanong ang security kung ano ang ginagawa doon ni Boss Divina. Pinapasok si Divina sa loob ng mansyon at iniintay ng mga ito ang paglabas ni Mr. Geronimo. Sa paglaya ni Santino, tuluyan na kayang lumayo ang loob nito sa kanyang tatay Rigor. May hahadlang ba sa pagyaman ni Natanggol? Ano ang mangyayari sa away negosyo ni Ramon at Don Pacundo? Abangan pa natin guys ang mga next episode ng Batang Quiapo. Mabuhay at salamat po.